Magandang umaga po sa inyong lahat. Binabati po namin kayo ng isang malamig na umagas. Okay. Magandang araw po muli sa inyo at salamat po sa inyong paghihintay o pag-aabang ng ating programa ngayon. Binabati po namin kayo sa pangalan ng ating Panginoon Kristo. Binabati po namin lahat ng mga daddy, papa, tatay, tatang, amang, lolo ng isang maligayang bati. Happy Father's Day po. Binabati natin, Pastor, yung mga nag-aabang ngayon. Nung nakaraan po, talagang napakaaga si Mrs. Araceli Tapalis na nasa Quezon City. Yung ating kagawad na pastor sa Burgos Barangay ay binabati din natin at ang kanyang mga pamilya, si Aling SP na sa Valenzuela, Metro Manila, Valenzuela, no? At kanyang mga pamilya po. Maraming salamat. Marami po na tayong babatiin mamaya po. Napakaganda po ng araw natin. Bago po tayo dumako sa ating mga topiko na i-discuss ngayong umaga, ako po yung inyong lingkod, Erlinda Irardo po. Ako po ay si Pastor Jonathan Antonio Fistin Irardo. Tayo po manalangin muna. Tayo po yung manalangin. Dakila, aming Diyos Ama sa langit. Aba Father, lumalapit po kami sa inyo na may pakumbaba sa aming sarili pagkat wala po kaming magagawa kung hindi po kayo ang tutulong sa amin at magbibigay ng kalakasan at kakaligaw. Sa umagang ito po, Panginoon, lumalapit kami sa inyo na may kahilingan. Nabigyan niyo po kami ng paggabay sa tulong po ng inyong banal na Espiritu na yung amin pong i-discuss na mga topics. Ito po ay maipaliwanag at masabi po namin ng maayos upang ito po ay maging kagamit-gamit doon sa mga taong na naghandang magsubaybay upang makatulong sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Pagpalain niyo po kami, gabayan niyo po kami ng inyong banal na Espiritu at maging maayos po yung aming internet, yung airwaves po na aming gagamitin. Salamat po muli sa mga electronics gadget na mayroon po upang ang inyong salita ay may bahagi po namin sa mga katauhan o sa aming mga kabayan. Pagpalain niyo po ito kapagkat ito po yung aming kahilingan sa tanging makapangyarihang pangalan ng Panginoon. Amen. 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 Napakaganda po ng ating topiko. Tatlo po ito. Subukin natin matapos po ito. Yung mga bagay na nakabibigay sa atin ng kasamaan, no? Kasamaan sa ating katawan. Okay, number 1 po, yung alcohol, no? How alcohol, hunger, pangalawa, and pangatlo, ang relationship harm our body. Okay, an alcoholic drink is a drink that contains ethanol, a type of alcohol produced by a fermentation of grain, fruits, or other sources of sugar. The consumption of alcohol plays an important social role in many cultures. Most countries have laws, regulating the production, sale, and consumption of alcohol beverages. Okay? Ang apat po na uri ng alcohol ay ito. Una po, yung tinatawag ng ethyl o denatured. Sumunod po yung isopropyl. Ang pang-apat po ay yung tinatawag nating rubbing alcohol. The one that we know and love the best is the ethyl alcohol, also called ethanol or grain alcohol. It's made of fermenting sugar and yeast and is used in beer, wine, and liquor. Okay, how bad is alcohol in our body? Ang alcoholic ay isang taong nakadepende na sa alcohol kahit tinatanggi pa niya ito. Hindi niya ito mapigilan ang dami ng kanyang iniinom. Kahit maaga pa ay umiinom na siya ng alak at minsan ay nagbabaon pa. Ng alak sa trabaho, sa kotse kung mayroon siyang kotse, at sa kanyang kwarto.
Okay? Ang paglalasing at pagiging manginginom ay maraming masamang epekto na idinudulot sa ating katawan. Halimbawa, it can cause liver damage, including cirrhosis, brain damage, heart failure, diabetes, cancer, and infections. Yes, sabi nga ng World Health Organization or WHO, alcohol consumption contributes to 3 million deaths each year globally, as well as to the disabilities and poor health of millions of people. Overall, harmful use of alcohol is responsible for 5.1% of the global burden diseases. Okay? Harmful use of alcohol is accountable for 7.1% and 2.2% of global burden disease. For males, female, respectively, alcohol is the leading risk factor for premature mortality and disability among those aged from 15 to 49 years, accounting to 10% of all deaths. In this age group, disadvantaged, especially vulnerable populations, have higher rate of alcohol-related death and hospitalization. Okay, marami po ang disadvantage. No? How do we detox? Ayan ang ibig sabihin, pagtanggal ng mga toxin sa body natin after drinking. Try nyo po itong tips na ito, no? To get back on track and feel awful about yourself. No? Drink less during the week or cut out alcohol completely. Okay? Drink water, tubig po, inumin nyo with dinner instead of alcohol, and be sure to hydrate well throughout the week. Cut out the extra and fiber You eat. you eat. Okay? Yeah. Skip the nighttime snack. Okay, next po, exercise. Kailangan po yun. Kung hindi naman kayo dating umiinom ng alak, ay wag na itong subukan. Ito ay baka masobrahan lang. Pag inom ay maging alcoholic ka. Kung sa tingin ninyo ay mayroon kayong kamag-anak, please, ito po i-share nyo ang ating sinaw sa baybayan na programa na may mga problema sa alak. Himukin nyong magpatingin po sa doktor. Kailangan din ang pag-unawa sa pamilya para magamot ang isang alcoholic. Ito po ang sabi ni Doc Willie Ong. Bago po tayo magpatuloy, binabati po namin si Jack Dolente is watching. Maraming salamat. Yung aming director ay nanonood din. Si Mark Ken nandyan sa Brookside, no? Maraming salamat sa patuloy niyang panunood at pakikinig. Okay. How long does it take to get alcohol out of your system o sa sistema ng ating katawan? Alcohol detection test can measure alcohol in the blood up to 6 hours or the on breath pala yung hininga for 12 to 24 hours. Sa ating pong urine, 12 to 24 hours din po. 72 or more hours with more advanced detection method. Sa saliva po, up to 12 to 24 hours. Sa ating buhok o hair, up to 90 days. Hindi ka makaiwas ito pag may pang-testing sila. Okay. What are the early signs of liver damage from alcohol? Ito po talagang dapat po maalala niyo po ito. Number 1, swelling of your liver, which may lead to discomfort in the upper right side of your abdomen. Okay? Sunod po, pangalawa po, yung tinatawag nating patig o pagkapagod. Ang tao ay nakaramdam ng pagod na halos lahat ng oras na pagod siya. Hindi niya, sunod po yung pangatlo, hindi niya papaliwanag yung kanyang pagkababa ng kanyang timbang o weight loss na tinatawag. Yes. Pang-apat po, loss of appetite, nawawalang gana po. Nasusuka po siya o sumusuka talaga po. Gusto din po natin batiin po ang pamilya ni Mrs.
Araceli Tapalis, they are watching in Quezon City. Maraming salamat po. Pang-anim. Ang pang-anim po, pagka wala ng memorya, yung ala-ala na ko, mahirap po. Kaya yung mga nagiinom po na bata pa, ito po yung magiging parang ulyanin o para silang may Alzheimer. Ang alcohol ay nakaka-apekto sa short-term memory. Ang pampito po, ang kalamnan sa mata. Ang mga kalamnan sa mata ay maaring maging mas mahina. Yes. Malabo po, nagiging malabo paningin mo. Okay, ang sumunod po, ano po ang mga risk ng health natin associated with heavy drinking? Yung mga talagang na umiinom po. Number 1 is cancer of the mouth. Mouth, throat, and breast cancer, lalo na po sa mga kababaihan. Cancer is the second leading cause of death among Filipinos. Tandaan niyo po yun. The most common cancer are breast cancer among the women, lung cancer, colorectal, liver, and prostate cancer among the men. Moderate drinker in this study had about a 10% increased risk of getting cancer. Not so surprisingly, the study finds that heavy drinkers are most at risk. For instance, men who drank 3 or more drinks per day were 3 to 4 times more likely to develop cancer of the esophagus and liver cancer. Okay? Pangalawa po, yung tinatawag nating stroke. Okay? Minsan, ang nangyari po sa stroke, half body stroke, hindi mo magalaw ang kabila, minsan, nakahiga ka na lang. Stroke, ang alcohol, and especially alcohol abuse, can significantly impact the person's risk of stroke. Delikado po yan, ang masama ang inom. In fact, ito po yung katotohanan, a recent study found that 1 to 2 drinks a day can increase the risk of stroke by 10 to 15%. Kita nyo po yun? 4 or more drinks a day increases the risk of stroke by up to 35%. Ang regular na mabigat na pag-inom ay malamang na dahilan sa pagtaas ng presyon ng dugo, yung alta pressure. Okay? Yes. Ang pangatlo po, heart diseases. May mas mataas na panganib ang cardiomyopathy, nasisira ang kalamnan sa puso. Okay, number 4 is liver disease. May mga sakit sa atay. Mas marami ang pagkakataon na magkaroon ng hepatitis at cirrhosis. Isang hindi maibabalik sa dati ang progresong kondisyon. Okay? Ang pang-5 po, brain or nervous system disease. Okay? Kaya sinasabi na may nervous breakdown. Yes. Heavy drinking can result in a permanent damage to the brain, nervous system. Sakit sa pag-iisip. Ang pag-aabuso sa alcohol ay nagdaragdag ng panganib ng sakit sa puso. Yes. At maaari itong gawing mas malala ang mga sakit sa isip. Wow. Napakahirap po, no? Ang pang-7 po, accidents, no? Ang mga aksidente ay mas mataas na posibilidad na pinsala mula sa pagbagsak, aksidente sa trapiko at sa daan at iba pa. For many people, drinking alcohol is a part of life. Parang kasama na yun. For example, having a beer during a baseball game or basketball game or a glass of wine with dinner is a commonplace. According to MMDA, General Manager Jose Arturo Garcia said, the common causes of barrier-related accidents are driving under the influence of alcohol, physical fatigue, overspeeding, distracted driving, and unauthorized use of accessories. Ito yung mga nag-cellphone. And vehicle roadworthiness issues, yung mga hindi tamang mga vehicles sa kalsada. Ang sinasabi pong barriers, yung concrete barriers po na nilalagay doon sa highway. Nagsiseparate doon sa outer from inner. Okay. Yes. Sunod po, most of them were drunk and some were using their cellphone. Alam mo po dito sa rules and regulation ng LTO, nagbabala, nahuhulihin kayo pag magamit kayo. Pero po, napakatigas pa rin ang ulo. Ito po yung dahilan ng maraming na aksidente o namamatay. At pang-8 po, ang pang-aabuso sa tahanan.
Ang alcohol ay isang pangunahing dahilan ng pagbubugbog sa asawa o pag-aabuso sa bata at away sa kapitbahay ay mga dahilan. So, para dapat sana iwasan natin yung pag-inom yan na hindi makatulong sa atin. Yeah, bago tayo magpatuloy, maraming salamat po kay Flo. This is si Florante is watching. At kanyang pamilya, maraming salamat po kay Lolit Bukahan Castro is watching. Maraming salamat sa patuloy pag-watch at ngayon pa lang po i-share nyo na para doon makahabol pa sila sa panonood. Number 9 is fetal alcohol syndrome. Ito po yung pag-inom ng alak sa panahon ng pagbubuntis ng isang ina at nagdaragdagan ang panganib na depekto ng kapanganakan nito. Ang bagong panganak ay maaaring magkaroon ng maliit na ulo o mga problema sa puso, pinaikling eyelids, no? At mga problema sa paglaki ng bata. Ito po yung nakakatakot. Lagi nang sinasabihan yung mga babae na huwag kayong inom na anak. Alam niyo po ba na sa panahon ng kasal, pag nag-iinom na po kayo ng alak, yung alak po ay yung talagang wine. Alam niyo po ba na nakaka-apekto ito sa similya ng lalaki at babae? Yes. Ito po yung nagkukos ng defect doon sa mga baby na mapuproduce ninyo. Kaya napaalala po to na yung mga manginginom po, iwasan niyo po ito kasi yung baby po na ibibigay sa inyo ng Diyos ay ipinagkatiwala lang po sa inyo. Ang pang-10 po, ang pagnipis ng buto. Okay? Ang alcohol ay gumagambala sa paggawa ng mga bagong buto at humahantong sa isang pagbabawas ng mga buto at mas mataas na mapagganib na ito ay babalik. Yes. Pang-11 po, pag-abuso sa tahanan, kagaya po ng sabi kanina ni Pastor, ang alcohol ay isa pangunahing dahilan ang pagbubugbog sa asawa, pag-abuso sa mga bata, at pakipag-away sa kapitbahay. Ang pang-12 po, pagpatiwakal o yung pagpapakamatay o suicide. Okay? Minsan sabi na hindi nila alam kanilang ginagawa kung hindi sila natutuluyan. Pero ito po ang pang-12 ang pagpapatiwakal. Okay? Sa sobrang lasing. Ang rate ng pagpapakamatay ng mga taong umasa sa alcohol o uminom ng alak na hindi angkop sa mas mataas na kaysa sa mga hindi uminom. Kaya makikita po natin to. Uminom, kino-compare po yung uminom ng alak talaga yung heavy drinker at saka hindi uminom. Okay? Yes. Ang palabing 3 po ay sakit sa pag-iisip. Gaya po na nasabi kanina na pag-aabuso sa alcohol ay nagdaragdag ng panganib sa sakit sa isip. No? At maaari itong gawin na mas malala ang mga sakit sa isip. However, regular use of alcohol is without rest, and alcohol can remain in this system for quite a while, depending on several factors. Okay? Minsan po, those who feel that they are drinking too much or is having difficulty in cutting back, some should speak with their doctor or asking advice how to quit drinking. Yes. Napakahalaga po na maghingi tayo ng tulong. Remember, drinking alcohol is a personal choice. Remember, regular heavy drinking can damage the immune system and the lungs. No? Palagi namin pinaalala ngayon sa inyo yon. Ang pangalawa po nating topiko na masama sa ating katawan ay yung hunger. Ibig sabihin, ang pagkagutom. It can affect the mind and the body in ways that are less visible but just as devastating. For the 42 million sa Amerika to, who may struggle to put food on the table due to the pandemic, this reality makes an impact on their lives every day. The psychological effect were significant as well. Alam niyo po ba nakakabaliw din yung gutom ka? Okay? Marami po na nakikita kayo na yung mga tao na naglalakad-lakad dyan, wala sa... Isa pa mo nakikita, minsan yung babaeng hubad, lalaking hubad. Totoo po, dahil ito po sa gutom, wala na sila sa kanilang sarili.
Paano po ba natin dinidefine yung tinatawag nating hunger? Okay, ayon po sa dictionary, the painful sensation or state of weakness caused by need of food. Some people became irritable, okay, shaky or disoriented if they are not fed at their usual meal time. Kailangan po tama, ba? Alas 7, alas 12, alas 6 ang kain. Pag hindi po, nagwawala yan. Other experience hunger as feeling of light-headed, empty, low, and headache, or hollow. Parang walang ano. Parang nakalutang ka. Okay, physical hunger is true hunger, which is characterized by empty feeling in your stomach, wala nang laman. And discomfort can only be relieved by eating or drinking water. Conversely, psychological hunger is associated with craving, emotional eating, and boredom eating. Alam niyo po ba, pag lagi ka hindi ka nakakain, nagkaroon ka po ng ulcer. Sabi po nila, yung malaki mong bituka, kinakain yung small intestine. Yun po ka. Okay, ano pa po ang sabi nila? How do I know if I am extremely hungry? Kung sobra na yung pagkagutom. Minsan ako po nararamdaman ko pag hindi ako kumain. Nakalimutan ko, nahihilo ako. Kaya iba, ang gaan ng pakiramdam ko. Kaya using hunger and harmful scale. Ito po ang batayan natin. Yung extreme hunger. Feeling completely famished. And maybe even feeling weak. Totoo po yun, nahihina ka talaga. Kaya ang pangalawa po ay hunger. Your stomach may signal that you feel hungry. Kumukulo-kulo po yung ating tiyan. Krok-krok-krok, sabi niya. Pangatlo po, pleasantly full, feeling satisfied. Okay? Next po, extremely fullness. Itong physically ill and extremely uncomfortable. Or, sabi niya, yung parang busog ka. Alam niyo po ba, pag umiinom kayo ng vitamins, nakakalimutan niyo hindi po kayo nakakaramdam ng gutom, pero masama po yun, kung wala naman yung inyong tiyan. Okay, hunger made the men obsessed with food. They would dream and fantasize about food, read and talk about food, and savor the 2 meals a day they were given. They reported fatigue, irritability, depression, and apathy. Alam niyo, totoo po yun. Kung ikaw ay nagugutom at wala pong pagkain, magpapantasize, magdidream ka na sana may manok dyan, mayroon dan lechon, at yun, at napakahirap po. Isa pa po maalala nyo, minsan nung panahon na masagana kayo, ay nandun kami sa hotel, ito yung kami kinakain, ngayon wala, inaalala nyo na lang. Ito po nakakalo. Sunod po ay hunger affects your mental health. Ito po yung totoo. Okay? Yung mga tao po nagugutuman, ito po yung dahilan kung minsan na wala sila sa sarili. Facing hunger can be stressful. Totoo po talaga yan. Constantly worrying about where you get your next meal. Pati ba po, napakahirap yun na nagugutom ka, hindi mo alam po saan kuha. Mabuti po kung may mainom na tubig, di tubig mo lang muna. Or sabi niya, where it will came from, sabi niya, can cause mental health problems such as depression. Alam niyo, totoo po naman, di ba? Kung wala ka makain talaga, magkaroon ka, madidepress ka. Anxiety. No? And even post-traumatic stress disorder. In American Academy of Pediatrics revealed that mothers with school-aged children who face severe hunger are 56.2%. Ganoon po kalaki. More likely to have PTSD and 53.1% more likely to have a severe depression. Sino po ba hindi kami wala ka makain talagang magkaroon? The ability to feed your loved one can have a traumatic effect on the person mentally. Totoo po talaga naman yan. Kung ikaw tatay, ikaw nanay, tapos biglang mag-iyakan yung anak mo, naghingi ng pagkain, ako po, nakakabaliw pa po yan. Okay, overall hunger rose in Visayas, up from 27.2% or an estimated
1.3 million families in July. This is reported in July 2020 to a new record of 40.7% or an estimated of 1.9 million families reported September 2020. Nakakalungkot po, no? 1.9 million. This is surpassed the previous peak of 27.9% in December 2009 in this area. Reportedly last September. How many are employed in the Philippines in 2020? Nakakalungkot po. Marami pong nagugutom. At hindi lang po, marami pong sobrang yaman na they have no concern doon sa ating mga kababayan na nagugutom. Kayo po na sobra-sobra yung inyong kayamanan, ibahagi niyo po ito sa ating mga kababayan. Yes. Ito po yung sabi ni Jesus, na ako ay nagutom, hindi niyo ako pinakain. Kaya napakahalaga po na paalala namin sa inyo, sa inyong mga mayayaman. Hindi niyo po madadala sa langit yung kayamanan niyo, takilan Diyos. May tulong niyo po, ito po yung sinasabi sa atin. Filipinos, some 4 million Filipinos were unemployed this January 2021. The Philippine statistic o yung PSA na sasabi, on Tuesday, on March 9, this is higher than the 3.8 million unemployed in October 2020 and 2.4% million in January and 2020 on March reported on March 9, 2021. Nakatipan nyo po, nakita nyo. Marami pong nagugutom. Nakakalungkot. Hunger's effect on your bodies, like especially the school performance, it's hard to concentrate, lalo na po sa mga anak po natin na nag-aaral. Roaring stomach cause children to be cranky, hyperactive, and aggressive. Kaya parang malikot yung mga anak nyo, yung pala nagugutom. These behavior issues can distract kids from their schoolwork, leading to the developmental delays and learning disabilities. 50% of children facing hunger will need to repeat grade. Kaya sabi niyo bakit kailangan mag-repeat? One of the causes is hunger. The sign that a child is struggling with hunger can often be hard to spot, no? Kasi malikot sila. Ito po, yung mga batang ito ay nagiging malnourished. Nakakalungkot po. Ang pagkagutom po ay increases the risk of chronic disease. According to USDA, there is a strong connection between hunger and chronic disease like high blood. Okay. High blood pressure, heart disease, and diabetes. In fact, 58% of households that receive food from Feeding America Network have one member with high blood pressure, and 33% have a member with diabetes. Okay. Binabati rin po natin si Paula Angela Imbarbian na nanonood po sa kanyang mga pamilya. Maraming salamat sa patuloy na panonood. How does anger affects the body? Paano ito mag-affect? Prolonged observation affects all parts of the lahat po as the skin barrier function deteriorate, the immune system weakens, and infection take hold. Worst all, the body starts using the heart muscle and other protein-rich organ as brain food. Yun na yung masama po. Reducing the body to skin and bone. Na skin and bone na yung isang tao po. Ito po yung mga yung sabi natin, butot balat na. Okay? Lahat po na stored fat niya sa kanyang katawan ay kinain na. What are the negative effect of hunger? Ano ang bungan itong pagkagutom, matinding gutom? Hunger and child development. Research shows an association between food, yung security, yung mayroon ka pong makakain, and the delayed development in your young children. Risk po of chronic illness like asthma. Alam niyo po, ito yung nagiging buka ng mga bata. Kawawa po. And anemia and behavioral problem. Alam niyo po ba, pag gutom yan,
Naalala ko po, may kilala ko na batang nagutuman. Ano po, ang ginawa niya po, yung baon ng kanyang mga kamag-aral ay kanyang ninanakaw. Diba nakakalungkot po? And the behavioral problem like hyperactivity, anxiety, and aggression in school-age children. Totoo po ito. Nakita po namin nung kami nagtuturo sa mga bata. Minsan ang ginagawa po nila, naglalaro lang, hindi po sila kumakain. Kaya nga mayroon po kaming kaibigan na sinabi namin ito, magpipiding po kami doon sa mga bata. At salamat sa Panginoon at tinugo naman ng aling ito ang pagbigay ng pagkain para sa mga kabataan at malaki pong tulong ang nangyari sa mga bata. Okay, binabati din natin po ang Manyoska family. Maraming salamat, Sister Christina, sa panunod at kanyang family. Maraming salamat sa patuloy niyo na panunod. How does hunger affects the body and the brain? Hunger delays development on the cognitive, social, and emotional level of the child or of a person. This includes reading, language, attention, memory, and problem-solving capabilities. Nakita niyo, bakit kaya kulang po sa pagkain? Hunger hinders our ability to focus and study. Kaya tingnan niyo po ang inyong mga anak. Hunger result in a lower IQ and less developed brain matter that will nourish children. Okay, hunger and undernutrition are the greatest threats to public health, killing more people than HIV/AIDS, no? Mas maraming namamatay sa hunger. Malaria and tuberculosis combined, yung mga disease na yung mas maraming na namamatay sa gutom. Each day, 25,000 people, including more than 10,000 children, die from hunger and related causes. Lalo na po ngayon, mula last year po hanggang ngayon, napakarami pong namamatay ng mga kabataan. Pag kami nga po ay kumakain no, sa mga restaurant, pag nakikita po namin, yung mga pagkain na tinikman lang, hindi na inubos, tapos kukunin po ng servidora, itatapon. Naalala ko po yung paano nagtanim ng palay, hanggang paano ito naging bigas. Napaalala sa amin, ng aming tatay, na pangalagaan yung pagkain niyan. There is a sociological reason why some people get angry. When they are hungry, says gastroenterologist Christine Lee, when you have not eaten for a while, the level of sugar or yung glucose po in your bloodstream decrease. He explains, these hormones are released into your bloodstream to raise and rebalance your blood sugar. Kaya po, napakalaga po talaga na tamang pagkain. Yes. On the other hand, lack of appetite and the decrease in hunger levels can caused by a variety of physical or mental factors. Nawawalang gana po. Mental health, condition like anxiety, depression, and stress can all have a negative effect on hunger levels, no? Now, let us challenge ourselves what to do with many people who are suffering from hunger at this time of the pandemic, no? The Bible tells us that generosity yields an amazing crop, no? When we refresh others through giving, we are refreshed by ourselves. Napakahalaga po na makapagbigay po tayo. Ano man po, hindi kailangan maging mayaman po. Kung ang mayaman ay hindi magbigay, tayo po na may makain, share po natin. Pwede pong hatiin ang pagkain natin para lang may mapakain po ang iba. In Psalm 72 verses 12 to 14, ito po pagkasabi niya, He, o yung God, will rescue the poor when they cry to me. To Him. He will help the oppressed who have no one to depend on them. He feels pity for the weak and the needy, and He will rescue them. He will redeem them from oppression and violence, for their lives are precious to Him. Ito po yung katotohanan. Ang mga gawin niyo po lang, kayo po na kulang o nagugutom, kulang sa pagkain, subukin niyo po, lumapit, wag po kayong mahiya.
Hindi lang po doon sa tao kayo lalapit, kung hindi lalapit po kayo sa Diyos. Pagkat ang Diyos po natin ay isang Diyos na patas sa atin, nagbibigay ng pagkataon na maibahagi niya yung kanyang kabutihan sa atin. Maraming salamat sa patuloy niyong panonood. Kay Joshua na nanood din, maraming salamat. There are people who are starving to death. Oh, yes po. I would like to encourage you to that feeding the needy is part of serving one another. As we serve others, we are serving Christ. Remember this, kung binigay natin o nag-serve tayo sa mga tao, we are serving Christ Himself, no? Let us think of different ways to bless the poor people, no? Hindi nangangahulugan, we are poor, we cannot bless others. Let us do part, no? Kung kinakain natin isang tasa, pwede nating hatiin, let's do it. Let's pray that God removes any stinginess or kakuruputan sa puso. Marami po niyan that is lurking in our hearts. Alisin po natin ang kuripot. Because at this time, we need each other, especially the food. Alam niyo po, kung kayo ay pinagpapala ng Panginoon, ibahagan niyo po. Yes. Ito po yung sinasabi niya sa kanyang salita na kaya niya kayo binibigyan ng sobra para ibahagi niyo doon sa mga nangailangan. Yun po yung sinasabi ng Panginoon. Okay? Ang pangatlo po natin na topiko na magkakasama pa sa ating katawan ay, Pastor? Unhealthy relationship. Yung hindi po magandang pag-uugnayan o samahan. Yes. Okay? While it is common to fight in the most relationship, sometimes relationship can be toxic and leaves a person's feeling insecure or scared. Totoo po yun. Ay kaya nga napakahalaga po na tayo mismo ay magkaroon ng pagmamahalan sa bawat isa. Okay? Ito po yung mga sign of unhealthy, no? Unhealthy relationship. Number 1 po ay physical abuse. Your partner pushes you or hits you or destroy your things, no? Ito yun. Number 2 is control. Your partner tells you what to do, what to wear, or who to hang out with. They constantly checks up on you or use threats, for example, to harm you or themselves, no? Kung hindi kayo masaktan, sasaktan nila ang sarili to make you do things, no? Yung humiliation, yung pagpapahiya po, ito napakasakit. Your partner calls your names. Yung, sabi ako, ano-ano sila, payato, tabatsoy, kaya put you down or makes you feel bad in front of others. Unpredictability. Your partner gets angry easily and you don't know what will set them off. You feel like you're walking on an eggshell. Okay? Para mababasag ka na. Okay, now next ay pressure, nape-pressure kayo. No? Your partner pushes you to do things you don't want to do or are not ready for. Example po ay sex or using drugs and alcohol. They don't take no for an answer ng mga partner natin. And they use threats or ultimatums. Ano pa yung mga signals nito? Okay? Some sign or of unhealthy relationship may be considered dating violence. If you're experiencing physical, emotional, or sexual abuse, it's important to get support and stay safe. Napakalaga po yung pag naramdaman mo ay sabi nga, get safe, stay safe. Okay? Yes. Iwasan mo. Okay? Okay, and there are some signs of unhealthy being yourself, no? Healthy naman ito, healthy relationship. Being yourself, you feel comfortable around a person you are dating, no? Pag ganito ang naramdaman, you are in a healthy position. Changing yourself to please someone else won't work in the long run and can frustrate your friends and family. So it's important to be yourself. Ikaw yung, sino ikaw? Honesty. Napakalaga yung maging totoo. Sabi nga po na honesty is the best policy. Maging totoo ka. You feel comfortable talking about things in the relationship, including problems or concern. Napakalaga po ito kung ano man problema, anong concern ay mapag-usapan. Good communication
You discuss things that are important for on your relationship. Kaya napakahalaga po kung sa inyong kayong relationship, kailangan pag-usapan. You ask each other what you're thinking. Ano ba inisip mo? Okay? And ano ba naramdaman mo? And listen to each other. Maging open po kayo na pakinggan nyo. Ito yung naramdaman ko. Anong masabi mo? Ito po yung napakahalaga upang magkaroon kayo ng magandang tinatawag nating kaugnayan sa bawat isa. Yes. Next is respect. No? You respect and support each other. And listen to each other concern kung ano po yung gusto niya at yung magiging gusto mo ba. It's important to treat yourself with respect and say no to things that you make uncomfortable. Okay. Pag sinabi mo, hindi ko gusto yan, you be honest, no, in saying that. Feeling safe. No, yung bang safe ako pagkasama ito. If you feel threatened in any way, you are not in healthy relationship. Feeling safe is both emotionally and physically. It's important to know that your partner won't hindi ka sasaktan your feelings or your body. No? Okay? Isa po yung trust o yung tiwala. Napakahalaga ito po yung pagtitiwala. Trust is about being able to count on someone. Kaya maasahan mo siya. Ano man mangyari para nakasandal ka sa kanya. About believing that someone will be honest with you. Mahalaga. And follow through on their promises. Ito, gagawin nila kung anong pinangako na. When you trust someone, you know that they'll support you and look out for you. You have each other's best interest at heart. Kaya napakahalaga po yung sinusubaybayan kanya, tinitingnan kanya. Okay? Okay, next, equality. Equality keeps relation safe and fair, no? Hindi ibig sabihin, ako lang ang tagalinis, hindi na siya. For example, being equal in relation means sharing the power, not being the boss of each other. Equality can also mean sharing the effort. If you text or call your partner often, they don't seem to have time for you. Your relation may be unequal. Okay? Support. Yung suporta. Alam niyo po, mahalaga na yung partner mo ay sinusuportahan mo. Nasuportahan po kayong dalawa sa anumang pinaplano. Support is about feeling care. Care, yung talagang may malasakit sa iyo. For and respect. In healthy relationship, dun sa magandang na, kailangan po supportan yun. People listen to each other. Help out with problems and show support by attending an important event. Napakahalaga po ito. In conclusion, in a relationship, usually you are in a long time ugnayan. Okay? Yes. Things will get hard. Things will get tough. And sometimes you might begin to wonder if you can do it anymore. But you have to remember, okay, ito po, maganda. Love never gives up. You can never lose faith in it and you need to be always hopeful. Okay, maraming salamat po sa patuloy na panginid. Maraming salamat kay Queenie, kay Koniging Hadasa, doon na nakikinig at sa kanyang baby na nakikinig sa bahay. Okay, maraming salamat po sa tatlo na ito na binahagi namin sa inyo na maging itong tatlo na ito, pag hindi tama pong ating paggawa, ay masama sa iyong katawan. Number 1 is alcohol. Number 2 is hunger, yung pagkagutom. At ang pangatlo ay kung masama ang relationship, makakasama po sa katawan ng isang tao. Maraming salamat po. Gusto namin po batiin ang mga nasa ibang bansa na nakikinig, kay Cora Maniego na nasa Doha po. Maraming salamat sa pag-share mo dyan ng ating gawain dito. Sa ating mga kaibigan na si kay Anita Honterial na sa Pennsylvania, si Delia Ricardo na nasa Australia. Hindi namin alam yung aming anak dyan, si Benedict Milo ay kung nasaan ngayon, nasa Australia pa rin. Maraming salamat sa ating mga foster sons and daughters from PMA na patuloy din
nagsusubaybay ng ating program. Maraming salamat kay Sister Pat Pueblos na nasa Mindanao sa kanyang pakikinig din sa ating programa. We would like to share you to share, like, subscribe at YouTube and follow us in our Facebook and receive more videos in order to receive more videos. Marami po tayong mga topiko at gusto po namin subaybayan niyo po itong ating Saturday program at ang Wednesday program po natin. Marami pong salamat. Okay. Binabati ko rin po si Mike at si Joy sa Oman. God bless you. At si Faith Jael, at si Jude sa Langoy, nasa Basa Air Base po sila. At yung aking anak din po na nasa Isabela. Okay, maraming salamat po. Binabati po namin ang isang talagang po they give their best in the school, no? Si Myra Jewel, grade 3, highest honor sa University of Baguio Elementary. With honors po ang aming unang-una po nasa UB Science High School, si Princess Ruth, si Joshua Paul, nasa University of Baguio Laboratory High School with high honor itong dalawang ito. Maraming salamat sa Panginoon sa pagbibigay ng katalinuhan sa inyo. Patuloy po kayong humingi ng katalinuhan sa Panginoon and give honor to our God. Siya ang nagbibigay ng katalinuhan at patuloy po kayo. Binabati po namin ulit ang mga tatay na nagsiselebrate po ng Father's Day po. Sa tomorrow we will celebrate it in our churches. God bless you lahat ng mga tatay. We honor you. And the Lord honors you. Salamat po muli sa bawat isa na nakinig. Ang pagpapala ng Panginoon ay sumasa inyo. Lalong-lalo na po ngayong Father's Day. Hindi po kasintulad ng Mother's Day. Ang Father's Day talaga na bungga ang Mother's Day. Ang Father's Day po minsan po ay nakakalimutan. Paalala po sa mga anak. Mga anak, huwag niyong kalimutan ang inyong mga tatay na nagsakripisyo sa kanilang pagtatrabaho. Kasama rin yung kanilang. Okay. Binabati natin ang Gutierrez family. Si Sister Del at kanyang pamilya na nanonood po. Maraming salamat. We would like to close our session ngayon, our program ngayon sa panalangin ni Pastor Jonathan. Okay? Tayo po ay manalangin. Dakila at aming Diyos, Ama na sa langit, lumalapit po kami sa inyo, sa inyong kahabagan, lalong-lalo na po, Panginoon, doon sa mga taong naging alipin ng alcoholism. Sa mga doktor po na tumutulong sa kanila, bigyan niyo po sila ng katalinuhan kung paano po matulungan yung aming mga kababayan na nalulung sa mga samang bisyo ito. Dalangin din po namin yung mga taong sobra-sobra yung kayamanan. Hindi po nila madadala ito sa langit. Bagkus ibahagi po nila sa kanilang mga kababayan sa ganitong panahon na nangangailangan. Yes. Nawa po makita nila ang pangailangan nilang kapwa. Ama, salamat po. Pagkat kung kami po ay magkakaroon ng maayos na pangatawan, patuloy po namin kayo mabibigyan ng papuri. Kaya salamat po sa pagkataon nito na ginamit niyo po kami na magpaalala. Ilan Diyos at aming Ama sa langit. Salamat po marami sa inyong kabutihan, sa inyong pagmamahal sa amin. Yes. Lalo na po itong aming na-broadcast nito tungkol sa alcoholism, sa pagkagutom at saka sa maayos na pangatawan. At hindi po, Panginoon, makatulong yung kami po ay maging tamad. Tingnan po din namin kung gaano yung isang langgam na binigay niyong halimbawa na sila po ay nagtatrabaho bago dumating ang ulan, nakapag-impok na sila ng pagkain. Tulungan niyo po kami na tulungan din namin yung aming kapwa na nangangailangan. At sa mga tao po, Panginoon, na inyong ginagamit na magpatuloy na tutulong sa mga aming kababayan na nagugutom. Pagpalain niyo po sila. Yes. Dakilan Diyos. Ipadaloy niyo po, Panginoon, inyong pagpapala sa kanila. Ganon din, Panginoon, dinadalangin namin
yung mga taong frontliners namin, yung mga tatay na patuloy na nagtatrabaho, yung mga doktor, yung mga pulis, yung mga nurse, yung mga aid, lahat po, Panginoon, na tumutulong para magkaroon po kami ng maayos na pangangatawan. Protektahan niyo po sila, Panginoon. Yes. Yung inyong mga anak po, Panginoon, na patuloy na ibinibigay yung kanilang pagtitiwala sa isang Diyos na buhay, sa Diyos ni Abraham, ni Isaac at ni Jacob, at sa bayan ng Israel, na siya rin Diyos namin. Pagpalain niyo po kami, patuloy niyo kami bigyan ng kalakasan, upang maging patotoo po kami kung gaano kayo kabuti Amen. na aming Diyos na nagpapala sa amin. Ama, salamat po sa pagkataon ito, sa pagmamahal po, Panginoon, niyo sa amin. Ito po yung aming dalangin, na patuloy niyo po ang ingatan, ihanda niyo po kami bukas sa araw ng pagsamba sa aming Diyos, sa katauhan ng aming Panginoon Hesus Kristo. Salamat po maraming sa mga tatay. Ama, pagpalain niyo po sila. Ito po yung aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Hesus Kristo. Amen. Amen. God bless you all. Bye-bye. Thank you for being with us. And more videos to come if you like. Goodbye, everybody. Salamat po at ang pagpapala ng ating Panginoon ay sumasa inyo Amen. mula sa araw to hanggang tuloy-tuloy na madanas ninyo ang kanyang kabutihan. In Jesus' name. Goodbye. Have a nice day and have a nice weekend. See you in church tomorrow.